Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pulutiman ada dabiatan kumasa akapakasiar o manusia. Paganyaron na si kudan yung pankapakasul na pitaroon yun so bismillah, a'udhu billahi minal khubthi wal khaba'ith. Ikadua na ami kasulid sa kanyan na pagunaan yan adiwang askin yan. Ikatalo na amay kapalios kanyan na pagunaan yan akawanan askin yan taros apitaroon yan so gufranaka. Ikapat na amay ka kanabasiar asungan yan, titian yan, paguduan yan, na pagawat-tawat sa kanyan, tapok sa kanyan, kung mga kayo, si kung mga compound, dis kanyan, tikilay kung mga tao. Ikalima, na di ka pa kayo ubang ka sasanguri, udi natatalikudi, agyang kuto akibla. Balagid, antaw akas isa sulda siyar, udi nasaliwa siyar. Si ikumasa akapagudong ka, si ikumasa akaptiti ka. Ika naman na pananggilaing ka, ubar kami sugat sunajis. Ikapito, na di ka pa kayo uba ka di ipamupo, ayaw sar na ka na sukawanan na ka. Ikawalo, na di ka pa kay uba ka si paniti pangudu si ikulalan o mga tao. Ikasiyaw, na di ka pa kay uba din akaawidan ka a Quran na isulid ka sa giyang kutas siar. Inun tabu uy kalak ka akada o Quran na kapakay ay isulid ka. Ikasapulo, na di ka pa kay uba ka di itaro-taro mbrabra kumasa akaptiti ka kapagudong ka. Wassalam.